Okay, nandito ngayon tayo sa NLEX. Papakabit tayo ng RFID natin. NLEX Customer Service, no? Yan. Ito yung entrance sa Balintawak. Papakabit ako ng RFID, guys, no? Kung pupunta kayo dito, guys, wala pa kayong RFID, gumilid lang kayo, no, sa kanan para makapasok kayo sa customer service nila. Tapos kita nyo yon, yung kiosk na yon, yung kubol na yon, punta lang kayo doon para register nyo yung sasakyan ninyo. Tapos magbabayad kayo doon sa loob ng office. Pagkatapos nun, kakabitan na kayo ng sticker. 200 pesos lang kung gusto nyo kayo na magkabit. Load na rin yon, guys, no? Load na rin yon. So pwede rin option din na sila magkabit kung gusto ninyo. So tingnan natin, no, kung paano gagawin nila. Ayan, free RFID installation. Ayun si Mrs. Ayan, so pagka NLEX, guys, easy trip yun, ano? Easy trip. Ayan, kasama na yung SC text dyan. Ayan, mamaya post ko sa inyo yung ano, yung mga kasamang mga highways. Sa SLEX, ang alam ko doon, auto sweep RFID, no? Hindi ko sure. Yung 500 na yun, ano na yun, load yun? Load na rin yun. Okay. Yung motor pair meron kayong RFID. Lulutan mo din eh. Baka naman kasi hindi maganda pagkadikit mo. Basta pag hindi mo nakakabit, sila na lang para sure. Depende kung ano yung kung tinted siya. Hindi naman tinted yung atin, Hindi mo na sila Oo nga. Di ba ilalagay sa windshield yan? Yung iba sa headlight, windshield. Kaya ko sa headlight, may film yung headlight ko eh. Depende sa titignan yung ano. May direction Wala. May direction yan natin. Pilipin mo. Ito para sa accent and ito para sa Montero. Wow, ang daming sasakyan. Feeling rich. Nagisuyo tayo kay Kuya sa pagtikit dito sa Montero kasi ito yung dala niya. Sorry, nakaugalingan ko na kasi na itaas yung hood. Nakatin po tayo? Hindi, sa taas lang. Sige. Hindi pwede dito, sir? Dito na lang? Hindi sir eh. Nandang ka lang talaga tayo mula dashboard. Dito dapat? Dyan po talaga yan. Okay, sige. Isang dangkal mula dashboard. Ma'am, ito po yung card natin. Yan po, ang tumbler tapos loading partners po na. Sir, papasok. Sige. Sorry. Pwede Gcash.
So it's either sa windshield, either sa headlight or sa inyong windshield. Isang dangkal lang, no? Yan, isang dangkal. Isang dangkal dito, isang dangkal dito. Okay. Salamat sir ha. Salamat. Dito, yung accent. Ito, marami naman basta Okay sir, salamat. Huwag po masyado malapit dito, ano? Kasi, ito po ang madidetect eh. Okay. Kasi ito po, tin, may metal content po yan. Mabablock niya po yung signal para dito. So, isang Kaya mas dangkal. madang na po, yan. Alis sandangkal. Sandangkal yung malaan. Hi ka muna kayo sa vlog. Ay! Popoy, moves! Salamat. So, ito yung card. Kapag naglo-load ka, ito yung account number mo. Yan. Okay. Ito yung mga partner na niloloadan. Ewan pa kasi. So yan yung mga saan ka pwede mag-load. Ano ba? Oo. Okay. Ito yung sa Montero. Pag open nyo, nandito na yung card. Na nandito yung account number na loloadan. Once na mag-load kayo, ito lang yung ibibigay yung account number. Yung nakalagay dito sa card. Then, nandito rin sa flyers nila kung saan ka pwedeng mag-load. Yan. Mismo sa NLEX, SLEX, meron din sa mga ATM, pwede rin GCash. Yan, marami din. Sa mga ATM, online banking, pwede rin. Alright. So, ganun guys, no? So, kung wala pa kayong RFID, wala pa kayong auto sweep, RFID sa SLEX naman yon. So, mas maganda na kumuha na kayo, no? So, ito ay auto sweep. Ay, hindi. Ito ay easy trip, no? Easy trip RFID. Kakalito kasi, no? Yan. Dami daw. Dami-dami. Okay. So, pag dito ka, 500 pag sila nag-install. Pag hindi, 200. Okay. Pag sila daw nag-install, 500. Pero load na yon, no, guys? Load na yon. Guys, nakapasok na kami sa NLEX. Hindi gumana yung RFID. Yung pala, dapat 1 hour pa bago gagana yun, okay? Okay guys, so sana nakapagbigay ito ng information sa inyo, no? Kung wala pa kayong RFID, magpakabit na kayo dahil mawawala na yung cash sa mga toll gate, okay? Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.